naman ang bike ko na yan? Okay, dahil yung aking preno ay matigas na, so dinala ko yung bike ko dito sa pagawaan. So, ang una nilang gagawin ay i-check yung cable kung kinakalawang na. Dahil yung right side ng aking brake ay matigas, kasing tagas nang. Ayan. KaBlooming mama. Mami. Yes, my kitchen hard. Mag-upload to ah. Oo. Subscribe nga, subscribe. There you have it. Kaya? Sirain mo. Sirain mo. Ay, ayaw na. Meron din daw silang channel, kaya subscribe natin sila later. Yung sa ano, gusto yung ano? Bike. Binablog ko. Ano, more on lifestyle cooking, tapos mga plants, daily vlogs. So.